So isip ko gumawa ng second channel kasi gusto ko ito yung bagsakan natin ng mga videos na hindi umaabot sa main channel. Pwede rin tong update ko na channel. Kahit ano, kasi sa ating main channel, Paulol, lahat iniisip ko. Ilalagay na editing doon, yung meta keywords, yung anong klaseng topic, anong thumbnail, lahat iniisip ko masyado. Namimiss ko na gusto ko lang ibato, gusto ko lang ilagay dyan. Basta ilalagay ko dyan, remembrance. Kung di mo gusto, di mo nagustuhan, di ka rin niya gusto. Kaya naisip ko gawa ng second channel na parang kalso lang doon sa pinto, yung parang yung bubble gum na nilalagay mo sa ilalim ng mesa, yung mga ganong klaseng lang, parang tong TikTok, parang TikTok to, na hindi kailangan pag-isipan, hindi kailangan masyadong heavy editing, basta kung ano lang gusto kong mailagay, ilalagay ko doon. Diba to, dire-diretso, di ko nakakinat eh. So, parang ganon. So, mga dyan, huwag nyo kalimutan i-share sa iba pa mga cancer dyan dahil baliw, papaabot din natin 1 million to. Yun lang. Bye-bye. Alam mo anong oras na? 1:17. Dapat natutulog na ako naisip kong gawin, ginawa ko, di ba? Minsan yung kailangan natin, motivated.